Hindi mo pipil. Ayos ko na naman eh. Sa contact with social media. In the past 12 months, have blood issue? No. Dol, kung sa itong nag-last na doon na Dol? Kuan Dol? Nag-scam to mga December ito? 2019. No, kids, no, no, malaria, no, Malaria eh. cancer, no, hepatitis, no, no. Sabi ba, kung nagngapir ako nagpaan ako Dol, di na nang tawag meal no? Oh, okay. Ano? Nam lagi beans lagi. Oh. Ay, ito mga may lugaw. Ay, lugaw day. Thank you, ma'am. Lugaw mga lagan. Ay, mana? Yay! Success! Ay, halagan. So, after sa pag-donate, nami ka ng ayuda na ibugas o lugaw. Thank you. Thank you, ma'am. Live bread. Live. Okay. Sige lang, ma'am. Okay na, ma'am. Napoy sa Prado. Right. So, sa first experience mo ito. Okay rin. Nakulbaan ko pa meron din. Okay naman. Happy. Lingaw ko. Wala ka ng lipong. Giduka noon. Giduka ko. Ako kayo medyo nag-feel ko glipong ganina gamay. Pero okay naman di ay. Nalingaw ko pislit-pislit sa kamot. Wala na ba? Alright. Anak, araw kayo. Hindi ko ba anak mo? May sakit ka man din. Magkira ko na gamot. Wala ka na magligas. Hindi ko ano. Pero kita kuhipan. Ay, tanaw. Dapat ko sumigas. Jadi ka kamatsa. Camera boy. From lagi ke dia bro. Video nih. Hey bro. So yan mga lagan. What is up? Yo. Manami ka ng pag-donate and karon mga una may padong. Alright, so see you guys. So.